Di na. Pakailan na yan na dito, mga. Really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. May pa-epal dito. Hello. Tutulong ka ba? Hindi. Tutulong ka ba? Hindi. Tulong ka ba? Ew. Sorry. Muda ka na. Manuda ko na. How to... Mag-exercise tayo. Guys, nakaisa na tayo, guys. Oh. Nakaisa din. Really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. So, ilang minuto na ako dito. And nakadalawa na tayo. Kanina, natagalan ako kasi hindi ko alam paano siya i-assemble. And nanood na ako ng mga videos sa YouTube kung paano siya gawin. Eto, nakadalawa na akong ganito. So, ang gagawin ko is haharapin ko sila. Paghaharapin. Para maging ano siya, parang rectangle. Belisa! Belisa! Hello! Ay, nilagay ko siya dyan kasi nanggugulo. Gawin na natin yung magkakabit dito sa steel rack. Sabi pala dun sa sa Shopee, 30 days siya bago dumating. Siguro mga 4 to 5 days lang dumating na siya. Diba? Medyo sinwerte tayo doon. So, ayan. Dapat kasi magharap sila para maging para tumayo na siya. So, kakailanganin natin na... So, hi guys. Lumipat tayo sa isang cellphone kasi na-full yung storage ng isang cellphone ko. So, ito nga, dito tayo naputol. Ito yung gagamitin kong next. Yung dito sa gilid para magdikit silang dalawa. Tingnan natin paano ba siya pinapagod. Kanina medyo nahirapan ako pero ngayon nagigets ko na siya kung paano. So next naman natin gagawin is pagkakabitin na natin silang dalawa. So ito yung natapos na natin. So nakabuo na tayo na letter H. Nakatayo na! Yes! Tayo na siya.
Lagay na natin ito. Ines. me fine 다 잊었다 생각했는데 Ano kayo to? 추억이 잠시 널 떠올린 거야 Still believe fine hey, hey, yeah, yeah. I can control hey, hey, yeah, yeah. I miss you baby yeah. Tingnan nyo. Ang tangkad niya. Kasi taas ko siya ng rep, oh. Wow. Super love. Super love. Selos yung isa po. Kunin ko lang yung isa. Guys. Kakain ko ng buhay ito eh. Look at guys. Hello. Hello guys. 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤 Bongga. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah. So ito guys. Kanina, iniisip ko kung saan siya ilalagay. Dito pala siya. Ayan o, sa gitna. Ayan, dito siya. Para support din. Ginagawa mo!